alam ko kung anong pakiramdam na kahit anong ganda ng video mo. Tapos pag-upload mo nito, boom, malalaman mo, demonetize pala. Di ba ang hirap nun? Kaya tara, samahan nyo kami kung paano ko iniiwasan yung ganitong bagay. Tara. What's up, brothers? Kumusta kayo dyan? Medyo naninibago ba kayo ngayon dahil susubukan naman natin tumayo tumayo. Susubukan naman nating mag-vlog ng nakatayo. Nakakangawit kasi pag palaging nakaupo eh. Tsaka kung napapansin nyo yung suot ko ngayon, eto, napapansin nyo yan. Wala naman ibang gumawa niya kundi itong tao lang ito. Ito may kasalanan yan eh. Kaya, mainis kayo dyan. Puntahan nyo yan. Tapos tapakin nyo yung pulang pindutan niya doon. Guys, please, puntahan nyo siya. So ito, simulan na natin. Pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa monetization. Bilang content creator o YouTuber na nagbabalak, pagkakitaan yung content mo o yung video mo sa pamamagitan ng mga ads na lumalabas doon sa ating mga video. Mahalagang malaman natin ang mga regulasyon ni YouTube pagdating dito. Kasi meron siyang tinatawag na policy. Kung ano yung mga video na pwede lamang i-monetize o lagyan ng commercials ng mga advertisers natin. Kung nanonood kayo ng YouTube content creator channel, malalaman ninyo doon na merong mga video na hindi angkop sa panlasa ng mga advertisers. Hey everybody, I'm John. I manage policy for advertiser-friendly guidelines on YouTube. Just keep in mind that every single video uploaded to YouTube is determined whether or not it can run ads using our algorithmic systems, right? Yep. And that's measured against these advertiser-friendly guidelines. So when you upload a new video, we don't always have the full information we need to know if a video should run ads, and that's why you might get dinged, which we know isn't ideal. That's why we have the appeals system, so keep that part in mind too. And then my first piece of advice before just jumping into the individual policies is that thumbnails and titles do matter. They're the first thing you see on a video, so keep that in mind. Are they relevant to the video? Do they have curse words in them? Do they have anything racy in the thumb? Those things really do matter as the sort of the first line of decision in figuring out if the video can run ads. Description matters too, especially initially on upload. If we don't know that much about the video right away, our systems will look to the description for any keywords that can help determine if the video should run ads. Yeah, so there's a decision made right off the bat, but a more firm decision after the system gets to know the video could be up to 12 hours. Up to 12 hours, okay. How do we make decisions right off the bat? Just that's crazy, I agree. But it's just how do you know? Yeah, there's so much video content uploaded to YouTube. How do you know? Yeah, so it's just an instant system that hits every single video based on all the signals from your past videos too. So this machine is constantly learning, and every time we do reviews, every time you appeal a video, that helps make our systems get better. That being said, it doesn't happen overnight. Yeah. Algorithms take time, so that should be the expectation too, is that your feedback matters, but machines make mistakes. We're always trying to make them better. Yeah. Kung kaya gumagamit ang YouTube ng algorithm para salain o i-filter ang content, kung dapat ba itong lagyan ng ads. Sinabi ni Sir Jan na manager ng ads policy for advertising guidelines ng YouTube na hindi nila mano-manong tinitingnan ang bawat uploads natin sa YouTube. Sa YT yon, sa YT. Kasi isipin niyo guys, sa dami nang nag-upload araw-araw, hindi talaga nila may manual review. Kaya sinabi algorithm. Kaya sinabi niya doon na algorithm ni YouTube ang sumasala. O para malaman nila kung alin ba dapat ang dapat lagyan ng mga ads. Isa dito sa tinitingnan ng system ay ang title, description, at keyword ng ating video. Ulitin ko. Una dito yung title, description, at keyword ng mga video natin. Sa video na yun, tinatalakay din nila yung mga hindi angkop na content para sa mga advertisers. At ito yung mga yon, isa-isayin natin. Controversial issues o yung sensitive event. Drugs at dangerous products. O yung harmful at saka dangerous acts. Tulad ng mga pranks na violente o yung may mga gore. Inappropriate language. Sexually suggestive content. Inappropriate use of entertainment character para dayain ng mga manonood. Lalo na yung mga bata. Hateful content. At
incendiary o yung demeaning o yung may pambubuli. Yung may pambubuli, yon. Lahat ng ito ay mga batayan o may policy na ayaw ng mga advertisers sa mga ganitong content. Kaya kung ganitong content ang ginagawa mo, ay maaari kang ma-demonetize o walang ads na lalabas sa yung video. 'Di ba? Sayang hindi ka kikita. Hindi na namin papaliwanag isa-isa yung mga ito. Kasi mahaba. Puntahan nyo na lang o panoorin nyo na lang doon sa yung buong paliwanag doon sa YouTube Creator channel na ililink namin dito sa ibaba. Kasi ang ituturo namin sa inyo guys ay yung experience namin dito sa channel na to na hindi na monetize dahil sa system ni YT. Na nadedetect niya pagka-upload pa lang namin ng video. Siguro narinig nyo naman yung sinabi ni Sir Jan ng ads policy, manager ng ads policy na right off the bat. Right off the bat. Ang pag-filter ni YT na hindi approved sa panlasa ng mga advertisers. Halimbawa na dito yung yung video namin tungkol sa tips o mga paraan o maling paniniwala ng mga baguhang YouTuber na nag-uumpisa pa lang sa YouTube. Kung makikita nyo, hindi siya approved for monetization. Monetization, guys. At isa lang ang dahilan nun na alam namin kung bakit. At dahil yun ay sa title ng video. Ito ang pinakamasaklap Ito ang pinakamasaklap na pwedeng mangyari sa video mo kapag natatakan siya ng golden o yung yellow dollar sa video. Ibig sabihin nun, limitado ang advertisers o yung maglalagay sa'yo. O zero, as in zero, na walang maglalagay na advertise doon sa video mo. Ikalawa, may tinatawag ditong appeal, yon. Kung saan pwede mo ipa-manual review. Kung pwede mong ipa-manual review yung video mo. Pero hindi to re-review ni YT kapag wala pa tong 1,000 views. Nakakahabol ba kayo guys? O diba, ang saklap nun? Ang matindi pa nito, hindi umabot, o kahit umabot pa ng 1,000 views yung video mo, aabot pa ng ilang days bago niya ma-approve o ma-reject. Nangyari na yan dun sa isang upload namin. Yung reaction video ko about kay Chocolate. Na umabot na siya ng 12,000 views bago dumating yung hatol ni YT na approve siya. Meaning, napakaraming views na dumaan sa video namin na hindi namin pinakinabangan. Sayang, di ba guys? Sana nagigets nyo kami. So, sayang talaga ang effort kapag hindi mo nalaman ang tutorial na ito. Kaya dapat panoorin mo to na itinuturo namin sa video na to. Ngayon, paano naman kung sumunod ka sa mga content na sinasabi ni YouTube o ng mga advertisers o ng policy, pero pag-upload mo demonetize pa rin kahit napakalinis na ng video mo? Nakaka-confuse yun, di ba? Sa experience namin na to, nakaisip kami ng paraan kung paano maiiwasan yung mga ganitong pangyayari. Dahil kilala nyo kami sa BreaderHoods, hanggat maaari, ginagawa namin ng paraan na mapakinabangan natin yung bawat oras na inilalaan natin dito sa YouTube. Oh, BreaderHoods! Kaya makinig kayo mabuti sa mga tutorial na to. Number 1, na pinakamahalaga, ay huwag mo munang i-publish ang video. At iset mo muna sa schedule post. Sa ganitong paraan, malalaman mo kaagad kung mamamonetize o hindi yung ating video. Kasi after mo may upload yung video mo, automatic na yun, i-analyze na ni algorithm yung video mo. Kung approve o hindi. Kaya ang ginagawa namin, gumagamit kami ng maiksing title. Maiksing title sa video. Kasi dito unang kumukuha ng details si YT. At pag na-upload mo na to, hindi mo na pwedeng baguhin yun. Hindi mo na pwedeng baguhin yung raw file mo. Yung raw file nung in-upload mo na video. Mas maiksi, mas safe. Kaya siguro yung ibang malalaking YouTuber, kagaya nila, Kong TV, ganun yung ginagawa. Wala lang, baka lang naman. Tanong nyo sa kanila. Number 2, nire-upload namin yung video. At iniba namin yung raw file para makapasa sa algorithm ni YouTube para sa advertisers. Kaya kung mapapansin nyo, meron kaming nire-upload na video. Kasi nga, demonetized to. At binura namin yung lumang video kasi na-detect ni YouTube as duplicate content. After nito, kulay green na ulit yung dollar sign namin. Success, di ba guys?
Dali na! Kulay green na ulit yung dollar sign. Malas lang kasi talaga yung kulay gold na yan. O kulay yellow na yan. Yung mga dilaw na yan. Ewan ko ba bakit. Ba kasi hanggang dito eh. Umiepal yung mga dilawan na yan. Okay. Move on tayo guys. Number 3 tayo. Number 3 tayo. Thumbnail. Ito, number 3. Thumbnail. Pwede rin ma-demonetize yung video natin sa maling thumbnail natin. Kaya mahalaga rin na tingnan nyo munang mabuti. Kung ito yung dahilan. Kung bakit dumilaw yung dollar sign. Kasi nangyari na to sa amin noon. May in-upload kami na demonetize. Dahil pala yun dun sa comment. Yung about sa shoutout. Meron kasi doon nakalagay na fight lang. Fight lang daw. Yung kasing fight na yon na distinguish ni YouTube na violence. Kaya na-demonetize. Kaya inalis namin yun. Pinalitan namin yung thumbnail na yun. At yun, naging green din ulit. Kaya magiging maingat tayo. Kaya sinasabi namin sa inyo, oras na makapasa kayo sa monetization, sa review ni YouTube, oras na ma-monetize kayo, hindi doon nagtatapos ang lahat, guys. Sinasabi ko sa inyo, hindi doon nagtatapos ang lahat. Doon pa lang magsisimula yung madugong laban natin dito. Hindi naman madugo. Joke lang. Basta, kailangan seryosohin natin to oras na pumasa tayo. Akala natin kasi, pag pumasa na tayo, ganun na lang. Hindi. Kaya, panoorin nyo itong mabuti itong natin. Tutorial na to. Okay, about naman dun sa isang video namin na ito, papakita ko sa inyo. Na blank. Ito, basta papakita ko na lang sa iyo. Hindi ko nasasabihin kasi baka dahil doon ma-demonetize tong video na to. Siguro may kinalaman yun kay Yolov. Kilala nyo naman siguro si Yolov. Kasi napakaraming video nun na viral video na merong sexual content. Kaya yung collab na yun, hindi pa rin pumasa. Kahit nira-upload namin. Siguro alam nyo na kung bakit. Pero nung una guys, yung video na to, yung tinuturo itong video na to. Nung pangalawang upload namin, publish yun, nag-green siya mga brothers. Ibig sabihin, monetize siya. Kaya lang, ang nangyari doon, hindi namin na-delete yung unang upload namin. Hindi siya na-duplicate, pero hindi namin na-delete. Kasi ang tinetesting namin doon, kung pwede kang mag-upload ng magkaparehong video at iibahin mo lang yung title. Pwede pala yun. Pwede pala yun mangyari, pero dapat, ibahin mo yung raw file, ibahin mo rin yung title. Tsaka yung ginamit namin, kasi ang ginamit namin pang edit doon, Power Director. Kaya, pagdating sa content ID nun, magkaiba talaga. Magkaiba siya. Hindi siya makikilala ni YouTube bilang duplicate. Kaya lang, hindi namin nabura yung unang video. Kaya na-detect pa rin ni YouTube na merong kaparehas na video yun. Na ganun ang content. Magaling talaga si YouTube. Yun ang na-detect ng algorithm. Kaya na-demonetize yun. Siguro kung dinilit namin yung unang upload, baka sakaling tuloy-tuloy na na-monetize yun. Pero hindi rin siguro guys. Hindi pa rin. Dahil napakatalino talaga ng algorithm ni YouTube. Dahil pagdating naman sa mga comment, keyword pa rin yung comments na yon. Kaya mga nag-comment doon sa video na yon, kasalanan nyo yun. Kasalanan nyo yun. Kung bakit na-demonetize yung video na yun. Hindi, joke lang. Joke lang. Dahil sa mga comments, kaya na-demonetize. Dahil alam nyo naman yung mga comments doon, kung babalikan nyo, may mga ganong hindi magandang salita. O kaya naman, kung isipin naman namin na i-disable yung comment na yon, yung comment section, baka hindi pa rin siya ma-monetize. Alam niyo bakit? Dahil meron tinatawag si YouTube na voice to text, yon. Pwede niyang ma-distinguish o ma-recognize yon gamit yung voice to text. Kung ano pa rin yung laman ng video na yun, may scan niya pa rin yon. Pinatutunayan lang dito na napakahigpit talaga ni YouTube pagdating sa content. Lalo na sa sexualidad, guys. Kahit topic lang na maamoy ng algorithm ni YouTube, ay hindi pa rin talaga makakapasa. Kaya sa mga content creator na makakapanood itong video na to, guys, o mga monetized channel, kagaya namin, comment kayo sa ibaba kung may nakaligtaan kami. Para ma-share naman natin sa mga yung new YouTuber natin. Kagaya natin. So, ayan guys,
Sana meron kayong natutunan kahit konting-konti. May nadagdag sa kaalaman nyo na lalo na dun sa mga monetized video na, monetized channel, napaka-importante nitong content na to. Importante din to dun sa mga baguhan pa lang dahil pasasan pat dun din naman tayo pupunta, di ba? Ano lang, kailangan lang talaga nating sipagan. Tsaka, gawin natin ng malulupit na diskarte para mabilis tayo. Huwag naman tayo masyado magmadali. Pero, hindi naman dun sa punto na maiinip tayo. Okay. Siguro hanggang dito na lang tong video na to, no? Pero may dadagdag lang ako. Sana kasi, itong vlog na to, pogi ko talaga dito. Itong vlog na to, boss, salamat dito sa t-shirt, ha. Itong vlog na to kasi, doon ko sana iti-take sa puntod ni mama. Dahil, naisip ko, dahil nga Mother's Day, gusto kong bisitahin siya. Para naman makapag-vlog ako kahit pa paano na, kasama siya. Pero kahit gano'n naman, alam kong nandyan pa rin naman siya, nakatingin sa akin. Nakatingin sa amin. Lahat. Pati sa inyo, nakatingin yun sa inyo. Naisip ko lang na sana ang totoong buhay talaga, kagaya lang din ni YouTube, na pwede mong balik-balikan, pwede mong iayos kapag nagkamali ka, pwede mong balikan, pero kagaya nga ng sinabi ko, ang totoong buhay talaga, walang replay. Kaya kailangan maging maingat tayo sa bawat kilos natin. Ayun lang, siguro ang magiging ko dahil napakahaba na tong video na to. Muli, Happy Mother's Day sa lahat ng super mom sa buong mundo. Saludo po kami sa inyo. This is BreaderHoods and I'm signing out. Balita! Balita!